flesh. Not in the bone. Anger against a brother is a felt of the flesh, not in the bone. Ang inapar. Buddy, patid, Hoy, nandiyan ka pala. manig ka. Nadala ka? Nakap ka pa nga ba? Nakuhaan ako. Oh, Manig ka. Sinetap tayo Ano? ni Diggy. alam ko, potang ina mo, pagkagising ko, bigla ako tayong pinagpuputokan, tas kanina pa tayo doon. Yeah, I know. Masyadong obvious. Kalimutan mo na yung sumpahan natin. Kanya. Oh, shit. Babaraling ko yun pag nakita ko yun. Ang dami yan. Ang ina niya, kadugo niya, pininta niya. Fuck you. Pusing pa din ako, potang ina. Ang ina par, pinetap kami ni Diggy par. Anong ano yun? Putang ina, anong hanap tayo na ano. Ina mo ha. It's easier to forgive an enemy than to forgive tama ba? A brother. Tangina betrayal. Ang ina. Gago. Ina mo, Diggy. Tang ina, par. Pamilya o kaduo. Par, ang hirap, par. Dinaksil kami ng kapatid namin, par. Gago. Siyempre. Ano ka ba, Marcos? Hello. Ang ina. Okay ka na bang, Keps? Okay ka na ba? Yo, Mm, Bayat. yeah. Bayat HP. Ah? Bayat HP. Wait lang. Okay ka na ba? Pwede ka na ba maglakad? Eh, ano rin? Hanap muna tayo ng ano, par. Tang ina, par. Hanap tayo ng pinakamagandang quotes. Every evil. Gago, ito maganda to, par.
And there is no disease that I spit on more than ang ina. Gago. Yan si Pops. Tara, Andun, nilutan mo na? sino bumaril doon? OG, mag-boss tayo dito kasi may baril tayo, may darating na polis. Sibat na kayo, sibat na kayo, sibat na kayo. Gago binaril si bumaril. Sabihin mo, hindi pa kami tapos. Dito tayo, dito tayo. Tandaan ko yung araw na yan, pasensyahan tayo kay Puwing. Ano pa sa shopping sabi mo? O nag-away na kayo, kalma. Eh biglang bumababa. Relax, relax, kalmante. Kaibigan, mga kaibigan, relax. Dadala na nga ako pare. Ako, kumakalma lang ako. Para ako, nadadala rin ako par. Pero kumalma naman ako par. Kalma par, di na ako makasigaw. Tanong, sabihin natin, ikat yun na lahat ng... Ikat yun na lahat ng Pera ano nyo nasa na idigi ah. Bakit? Sinetap tayo Hello? idigi. Wait lang. Di ba kayo Ah, sige. Garage. Wait lang. Okay ka lang ba? Ha? Ikaw. Kapatid mo Okay. yun. Putang ina, okay ba yung ginawa niya? Di pero syempre kapatid mo yun. Wala na ya. Kalimutan mo na kapatid ko yun. Lokeps. Ano Teo, kamusta? Okay lang naman. Ito. Laging na-aksidente. Magkano na pera mo? 10 pa lang na-aksidente na ako lagi. Tain? Parang yung patulog na ako.